So, ayun nga guys, Sabado ngayon at maga kaming pinauwi. Dapat mga alas 5:30 pa. Hindi, pinauwi kaming alas 3 kasi walang materyales. Walang materyales, wala nang daw kaming gagawin. Kaya wala man bang gagawin niya. Hindi tayo maisip na gagawin eh. Maggala na lang muna. May oras pa naman eh. Kaya maganda pumunta, no? Yan.